Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na pink floral na pang wedding invitation. Pero pwede din ito na pang debut invitation or 18th birthday. So sana magustuhan ninyo ito. And kung gusto nyo gamitin ng layout na ito, sobrang dali lang nitong gawin dahil isang image na yung kailangan natin dito. At ito ay ang pink floral background. So yun lang yung kailangan nyo i-search dyan sa Google. Pero meron akong good news. Para hindi na kayo mahirapan na maghanap dyan sa Google, nandiyan sa description box ng image na ginamit ko dito. So, kailangan nyo na lang i-download yun at ilagay sa isang folder para easy access lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang good news. Kung ikaw ay wala ng time, hindi mo magawa ang layout na ito, or ikaw ay tamad na, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So, kailangan mo lang na i-email ako. Nandiyan sa description box ng email ko. So, i-email mo na lang ako kung gusto mo i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout at mag-experiment, pwede din naman. I-download mo lang ang image na kailangan dito at sundan ng video na ito. So, kung ready ka na, start na natin ito using Microsoft Word.
So, ayun, meron na tayo itong pink floral na pang wedding invitation, pero pwede din ito na pang debut invitation or 18th birthday. So, sana nagustuhan ninyo ito. And kung may mga request sa suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!